O Jen, nandiyan ka na pala. Ano po, Nay? Magbihis ka na doon para makapagsaing ka na. Opo, Nay. Bilisan mo ha. Baka mamaya mag-cellphone lang gawin mo dyan sa kwarto. Hindi man lang ako tanungin ni Nanay kung kamusta na ako sa eskwelahan. Ang tagal mo naman yata dyan, Jen. Dalian mo at anong oras na? Darating ng tatay mo. Opo, Nay. Oh, ano na naman problema mo? Nakakarindi sa bahay, Bes. Anong nangyari? Ano pa nga ba? E di si Nanay. Anong nangyari kay tita? Pagkadating ko galing school, pinagsasayang agad ako. Kaya minsan, mas gusto ko pa dito sa labas kaysa sa bahay. Baka naman kasi, Bes, kailangan ng nanay mo ng tulong. Tinutulungan ko naman siya. Kaso, inuunahan agad ako. Gusto mo? Tara na lang magplaza? Sige, tara. Ang aga-aga, yan ang inaatupag mo? Ano bang pakialam mo? Day off ko nga, di ba? Ano ka ba naman, Franz? Wala ka nang ginawa kundi uminom. Day off ko nga, di ba? Imbes na magkaroon ka ng oras sa amin, sa barkada mo inuubos yung oras mo. Ang ingay-ingay mo. Hoy, kinakausap kita. Ay nako, makaalis na ka dito sa bahay. Puro na lang sigawan. Nakapagluto naman na ako. Bahala na sila kung gusto nila kumain. Anak, ano ba yan? Paupo-upo ka lang? Pero Nay, Aba, sumasagot ka pa? Pagod na nga ako magluto, tapos ikaw paupo-upo lang? Nay, naglinis naman ako. Naglinis? Sa tingin mo, malinis na yan? Sige po, uulitin ko na lang po. Ako na naman ang nakita ni Nanay. Halos katatapos ko nga lang maglinis ng bahay. Kaalis na nga.
Jen! Aba, umalis na naman yung batang yun. Pati sugal, pinasok mo na? At isa ka pa, parehas lang kayo ng tatay mo. Huwag mo nga idadamay itong anak ko. At bakit hindi ko idadamay, ha? Tama na nga yan. Papasok na ako sa kwarto ko. Inaantok na ako. At ikaw, Jen! Pumunta ka sa kusina! Maghugas ka ng mga pinagkainan! Puro ka na lang gala! Hindi ka na naglalagi dito sa bahay! Alis ka na ba? Oo, bakit? Nakita mo ba si Jen? Baka pumasok na yun. Hay nako, parehas lang kayo ng anak mo na hindi naglalagi dito sa bahay. Mabuti naman umuwi ka na. Saan ka galing? Nay, di ba nagpaalam ako sa inyo kagabi? Nay, kilabi po ako matutulog. Hindi ko na maalala. Puro ka kasi gala. Ako na naman ang nakita mo. Wala ka nang ginawa kundi mag-inom ng alak at magsugal. Ito na naman tayo. Mamaya na lang ako uuwi. O Besh, uminom ka muna ng tubig. Salamat, Bes. Pakisabi kay tita, pasensya na ha. Okay lang yun. Ano ka ba? Mabuti ka pa. Ang tahimik ng bahay nyo. Hindi kasi nasanay sila mama at papa na puro sigawan. Ewan ko ba sa magulang ko? Laging nagtatalo. Kaya imbes na malagi ako sa bahay, umaalis ka lang ako. Masisisi ba nila ako? Naiintindihan kita, Besh. Kaya dumito ka na muna sa bahay. Salamat, Bes ha. Okay lang yun. Mabuti umuwi na yung batang gala. Ano po, Nay? Mabuti naisipan mo pa umuwi. Nay, nakilabi lang po ako. Kinakausap pa kita. Nay, magbubunganga na naman po ba kayo? At sasagot ka pa? Lagi ka na lang umaalis ng bahay. Minsan hindi ka pa umuwi. Nay, hindi niyo po ba naisip kung bakit ako lagi umaalis sa bahay? Dahil kapag nandito ako sa bahay, ako na lang lagi yung nakikita ninyo. Kahit nakapaglinis na ako, may nasasabi pa din po kayo. Sumasagot ka na sa nanay mo, Jen. Hindi naman po sa ganun, Tay. Ang sa akin lang po, sana naman po pakinggan niyo ako kapag andito ako sa bahay. Kung hindi kayo nag-aaway, lagi naman ako binubungangaan ni nanay. Kahit nagagawa ko naman yung mga trabaho ko dito sa bahay, pero parang kulang pa din. Mabuti pa kila Abi. Masaya ang pamilya nila. Nagmamahalan. Hindi nagbubulyawan. Kaya mas pinili ko na umalis dito para hindi niyo ako nakikita. At hindi ko naririnig yung away niyo ni nanay. Simple lang naman po yung gusto kong makamit. Yung magkaroon ng masayang pamilya. Pero bakit parang ang hirap-hirap makamit? Mas nararamdaman ko pang may pamilya
pamilya ko kapag nandun ako kila Abby. Pasensya na po. Papasok na po ako sa kwarto ko. Anak,